Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayas sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatalawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na mga video. Pakalog po sa inyo at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot, sa spiritual at physical na karamdaman, at lahat ng mga hanggamot na mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pagkatandaan po lamang at pagkaingatan, gamitin mo lamang kabutihan, huwag kasakasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong pagyabang at palagi po ninyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong higa po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang kabutihan. Ipagkakalob sa inyong siksik, dikdik at tumapon pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang ituturo ko po sa inyo, i-share po sa inyo yung orasyon upang masuspindi ang hawak na armas ng kalaban. Liwagan ng Pangasinan. Ito'y dinadasal po ng Ama namin at luwalhati. At isunod po yung orasyon po 3 beses. Magdasal po tayo. Ama naming nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to, at patawarin po kami sa aming mga kasalanan tulad mo patawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap ng maigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan at kapurian magpakain naman namin. Luwalhati sa Ama at Anak ang Espiritu Santo, kapara ng unang-unang ngayon magpakailanman magpasawalang hanggan. Amen. At isunod po yung orasyon po ng 3 beses po. Suspendam manum sopisum it bahinam gloriam Dei. Amen. Suspendam manum sopisum it bahinam gloriam Dei. Amen. Suspendam manum sopisum it mahinam gloriam Dei. Amen. 3 beses po, gamitin lamang po ito kapag ikaw ay may kalaban na may masamang gagawin sa iyo. Huwag ipagyabang at ang orasyon ito, dahil ang orasyon ito ay nanggaling sa Diyos Ama, kaya pakaingatan at ang paggamit nito ay sa harapan ng kalaban at titigan sa mata habang inuusal mo ang orasyon. Sana po naintindihan po niyo aking paliwanag. Sana po gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Aking mga binabagi pong mga orasyon po dito ay mga buhay na salita. Kaya huwag po kayo magduda kung nag-upload na po ng ganito. Marami akong ina-upload na mga orasyon. Mga kulang-kulang 300 na po. Pero yung una, excited lang po ako noon na in-upload. Kaya hindi ko alam na hindi nyo pala mababasa po yun. Pero yun, ikukuha ko rin po sa inyo para malaman po ninyo na wala po akong
kinukuhan po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Nag-share po ako dito sa inyo para may magamit po kayo sa araw-araw. Makatulong po ako at sana matulungan nyo rin po ako. Maraming salamat sa pag-intindi nyo palagi sa akin. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Shout out po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo, commented. Shirley Uyerola from Bicol, Ryan Nabisti, Donix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Presley Abugao, Orchili, Tinetron, Angelica Bondok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Luciapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Rolita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Pimia Pilipi, Ilma, Triple commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Babes, No Gates, Gillian Iqbal Baidal, Lucino Burha, Enerpic, Muchanters, Nathan, Bert commented, Melin Lumampo, Alin Mercadias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Huy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Nandiccio, Brian Bemsa, Rudy Joaquin, Cutie Atakan, Inday Sali, Kukujin, Cecilia Cruz, Milk Jam, PB Purok, Tanib Gianan, Joseph Lagadam, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruam Niloso, Marvin TV, Cole Dod TV, Karen Campo, Gabriel Gano, Gisalat, Shani. Maraming salamat po Shani sa iyo. Naka-subscribe ka. Tatarayin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Maraming salamat po. Sana po huwag po kayo makalimut pong mag-subscribe lagi. Pakipindot na rin pong like and share. Pakipindot na rin pong bell icon para lalo pong mapagmahal po sa inyo ang Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo lahat. At inyong ginagawang mga kabutihan. Salamat po.